Loving you. Sir Jim Gaming Miguel Love, shout out po. Yan, ka-open-open ko lang. Sir Jim Gaming, nagbaba po ng bahay. Bakit umiiyak naman kaaga-aga? Papa, thank you. Oh. Thank you. Host, pwede po hingi tulong. Yes, ano yun? Bakit pa naiikot naman? Nag-aaga-aga. Ano yun, Sir Gaming? Sir Jim. Ano po yun, Sir Jim? Shopee 77, umulan pa rin ang deals vouchers at free shipping. Mas mura sa Shopee. Shopee. Nasunugan na kami at namatayan pa. Kailan kayo nasunugan? Sir Jim. Taga saan ka? I-vlog mo yun, Sir Jim. Para maraming makakuha ka ng donation. Sir Jim. Kailan kayo nasunugan? Grabe naman yan, namatay na, nasunugan pa. Hirap na nga lalo pa, pinahirapan. Kailan kayo nasunugan, Sir Jim? Dende, Miguel Love, shout out kape. Meron din naman ako ditong kape, kaano ko lang. Din, Dave? Kape tayo din, Dave. Ayan, wait lang. Hindi, 1 minute. Inom lang ko ng tubig. Sir Jim, ayan din, Dave. Namatayan na pala si Sir Jim Gaming, nasunugan pa. Nasunog yung bahay niyo, Sir Jim? Nasunog yung bahay niyo? Kailan yung nangyari, Sir Jim? Dave. Ayan, 4 million in the house. Miguel Love, shout out. 4 million. Saan yun banda, Sir Jim, sa Manila ka ba? Taga Manila ka ba, Sir Jim?
Nasa Ipil, Zamboanga, Sibugay po ako. Ganon. As in, natupok yung bahay nyo? Saan kayo ngayon nakatira? Mag-sound tayo. Para hindi boring. Ninja Phil, lalab, Miguel Lab, shout out, Tamsak support. Ayan, kumusta ka na lalabs, oy? Ninja Phil. Jonathan M. De Guzman po. Kahit Bia Palawan lang po. Ano ba to, Gcash? Singapore OFW, Miguel Lab, shout out. Lalabs, Miguel Lab, shout out. Good morning. Ayan. Good morning, Philippines. Ayan, Ninja Phil, lalab, Miguel Lab, shout out. Nasa Pinas na pala ako ngayon, lalabs. Nakuwi ako nung 21. So, 919. Dapat ano, Sir Jim, i-vlog mo yung mo, pagkasunog ng bahay nyo, para makarami ka, may tumulong sa'yo. Ano, Sir Jim? Dapat blinag mo yon, kinuhanan mo ng video, yung pagkasunog ng bahay nyo, para makakuha ka ng upload mo sa mo, sa YT mo. Ayan, 4 million daw, Miguel Lab, shout out, 4 million. Wala kang Gcash? Bakit tayo umiikot? Anong meron? Okay naman yung Samira, Miguel Lab, shout out, Samira. Kain tayo mga lalabs ng tinapay. Ayan. Breakfast. Ayan, Milo tayo. Magkape pala tayo mga lalabs, kape. Yung bahay nyo lang ba nasunog, Sir Jem? Yung bahay nyo lang nasunog? Tira? Ayan, Lala Miguel Lab, shout out. Bell Adventure Channel, Lala Miguel Lab, shout out. Bells.
Sana walang magtuloy-tuloy yung connection. Kagabi, panay brown out. 2 beses ako nag-take 2. 2 beses din nag-brown out. Lukring, Miguelab, shout out. Lukring, Tusok. Lukring Lalabs. Hindi na nagbibisita. Ayan, Lukring Lalab, Miguelab, shout out. Merilos, Miguelab, shout out Lalabs. Nasa Pinas ka na ba, Merilos? Merilos, kumusta ka na, Lalabs? Nakabalik ka na ng Pinas? Ayan, Lukring, meron ka ng jacket, Lalabs, Lukring. Mga Lalabs, yung nakapin daw si Sir Jem. Ayan. Namatayan na, nasunugan pa raw. Yung nakapin. Naghingi siya ng tulong, mga Lalabs. Nasunog at taga Sambuanga raw siya. Ayan, harang. Lalabs, salamat sa paharang. MJ, Miguelab, shout out, MJ. Wala pa, host. Pero andito na yung kapalit ko. Pero pauwi ka na rin ba? Good luck. Ayan. Madam Love Channel, Miguelab, shout out po, Madam. Ayan, salamat po, Madam Love Channel, sa patamsak po. Ingat ka, Lalabs. Mag-vlog ka na lang pag uwi mo. Nakabit ka ng internet. Host, pauwi na rin po. Ayan, mga Lalab, Miguelab, shout out 2 million in the house. Ayan, Sir Jim Gaming nakapin. DJ Jonah sa Gyno Remix. Ano pala gamit mo, host? Wi-Fi po ba? Wi-Fi, Lalabs. Naka-Wi-Fi ako. Pakabit ka ng Wi-Fi sa inyo. Ayan, may araw na. Nakabit ka ng Wi-Fi sa inyo, Lalabs. Saan ba yung province mo? Tanong mo doon kung ano yung malakas na Wi-Fi sa inyo. Kasi itong Wi-Fi ko minsan nagluloko eh. Ilan kaya ang monthly pag Wi-Fi, host? 1,200. Merelos, kaya mo yan. Sweldo ka naman sa YT mo eh. Danos sa nakapin. Ako 1,200 every month ko. Ano, Merelos? DJ Jonah sa Gyno Remix. Mag-live ka lang ng mag-live para may pambayad ka sa Wi-Fi. Danos sa nakapin from MJ Mix TV. Sana nga po makasahod na. Di ka pa ba nakasahod sa mo, YT? Ako nakasahod na ako ng 2 beses. Pero ngayong month siguro hindi pa ako sisweldo. Siguro next month.
Kasi matagal akong di nag-live, 'di ba? Nung nandiyan ako sa abroad, di ako nakakapag-live kasi busy sa pag-ayos ng mga papers. Dito may time na akong yung unang sahod ko is nasa 6K, 6.5. Sir Jim Dan po from Merilos. Ayan. Ayan si Sir Jim nahingi ng tulong mga lalabs. Namatayan na daw tapos nasunugan pa. Taga Sambuanga siya. Si Sir Jim. Pero vlog mo yan Sir Jim, para may mga tumulong sa'yo. Makita nila yung sitwasyon mo. Upload mo sa sa YT. Para makita ng mga viewers. Saan ka na ngayon nakatira, Sir Jim? Kung nasunog na yung bahay nyo. Yan, nakakaiyak naman yung video mo. Madam Mary Rose, Miguel Love, shout out. Tamsak dan, Madam. Salamat, Madam. Oy. Christina Lingat Santos, Miguel Love, shout out po, Madam. Kagabi, Madam Mary Rose, di ba pumunta ka sa akin? Nako, yung TikTok ko nag-burn out uli. Dumating yung yung kuryente. Na ata? Gabing-gabi na. Mary Rose Nation po, ayan. Dan na po kayo nakapin mga lalas. Punta tayo kay Madam Mary Rose. Ayan. Ayan, Sir Jim, nasa bahay mo ako. Nakakayak naman tong video mo. Kiningay sa akin, baby. Ngayon ka, baby. Dan Mary Rose from Christina Lingat. Ayan, Madam Mary Rose. Mary Rose pala, Mary Rose. Dan si Christina sa'yo, lalas. Pabalikan na lang. Ayan, Sir Jim, nasa bahay mo ako. Nakakayak naman yung video mo. Ang hirap lang ganyan. Mirelos Tamshrek na Dan, idol, dating dikit. Ayan. From MJ Mix TV. Gising ka na, baby. Sarado mo. MJ Mix TV Dan. Ayan, from Mary Rose Nation. Dan Mary Rose from Christina.
Tulog ka pa, Vivi? YouTube na Miguel Love shout out. Ayos. Ayan, YouTube na Miguel Love shout out lalabs. Nanaba na si Os dito. Ilang linggo pa lang. Masarap ang mga pagkain. Ayan, YouTube no Miguel Love shout out lalabs. Dano sa nakapin dating dikit. Ayan. Ayan, Madam Meros. Dan daw po sa'yo si MJ, Madam. Sir Jem Gaming. Ayan, nagbaba ng buy, Sir Jem. YouTube na lalab, Miguel Love shout out. Ayan, YouTube no nagbaba ng bahay. YouTube no. Aning. Madam, coffee na yan. Madam, nagkakape ako. Ayan. Kala mo wala. Meron. Ayan, timpla na ng kape, mga lalabs. Sarap. Magkape na po kayo dyan. Maaga pa. Nagkakape tayo. Di pwedeng mawala ang kape. YouTube no, magkape ka na lalabs. Magkape ka na, Madam Mary Rose. Aga mong gumising. Alam ko mamaya matulog ka na. Biko and Pansit Mukbang. 2 weeks pala to, 210. Nurse Blade lalab, Miguel Love shout out. Nurse Blade. Ayan. Miguel Love shout out host. Ayan, Madam Meros, nasa bahay mo ako may harang. YouTube no lalab. Nanaba na si host, Madam. Panay lamon. Laki na ng braso ko. Ayan, Paging Biyahero TV, Miguel Love shout out, Paging. Palablab pa ako nakapinay ni Madam Meros, meron ka na namang harang. Oo nga, host, tumawa ka. Panay lamon. Panay lamon, Nurse Blade. Ikaw ba naman masarap ang mga pagkain dito? Gulay, manok. Ay. Kain kasi ako ng kain. Ayan, sarap ng biko ni Madam Mary Rose. Ayan, Nay Rosa channel, Miguel Love shout out po. Good morning. Good morning po, Nay Rosa. Ayan, may araw na sa labas. Ano na tayo, nasusula. Tsaka syempre, walang iniisip na work.
Oo, Bleed. Walang iniisip. Gigising ka lang sa umaga. Nung nasa abroad, nagmamadali kang gumising. Kasi isipin mo, ay naku, magluluto pa pala ng baon. Maglalaba. Dami mong iniisip. Tapos stress ka pa sa trabaho. Dito wala, relax lang. Relax lang, kumain lang. Ayan. Dikitan tayo, guys. From Bleed. Ayan yung tubunudan sa'yo, idol from MJ Mix. Ayan, 5 million in the house. Miguel Love, shout out. Diba nga ganon? Oo. Nung nasa abroad ako, pumapayat ako. Kasi minsan walay pera. Kahit nasa abroad, lalo pag wala pang sweldo. Kaka-stress. Dito sa probinsya, kahit wala kang pera, makakain ka ng gulay. Ayan. Sa labas-labas lang. Ayan, Bleed Vlog, MJ Mix TV, OTW sa'yo, pasukle from Bleed. Ayan. Paging Biyahero TV, nagbaba ng bay, Paging. Baldo Miguelab, shout out, Baldo. Ang tagal lumabas sa Ayan, Baldo, tamsak host. Ayan, Baldo, salamat sa patamsak mo, lalabs. Lagyan natin ng jacket. Ayan, si Baldo po may 1050. May available pong 1050 si Baldo, mga lalabs. Barbie love. Hi, host na maganda. Ayan, Baldo Miguelab, shout out, lalabs. Barbie love. Ayan, Baldo Miguelab, shout out sa'yo. Ayan, Bleed. Baka meron kang available. Hindi ka makipagpalitan kay Baldo. Ayan, Miguelab, shout out din sa'yo. From Baldo. Bartiran ba? Bartir, guys. Ayan. Ayan, Bleed, baka meron kang available dyan. Ayan, makipagbartiran niya kay Baldo. Sino ba to si Baldo? Bartir, guys. Ayan. Baba mo lang kanina pa ako bitin, ha? Madam Mary Rose. Ayan, go, Baldo. Nangalay na si Madam. Baldo, ayan si Baldo nagbaba ng bahay. Sino ba to si Baldo? Silip nga. Si Bicol pala to. Si Bicol, maraming tao sa live niya. Ayan, pala to si Bicol. Tamsakdan, Madam. Ayan. TikTok viral, Miguelab, shout out. Hello, everyone. Hello, everyone from TikTok viral. Ayan, may araw na mga lalabs. Na na tayo ng araw na susula. Mary Rose Nation, Miguelab, shout out from Baldo. Ayan. Si Bicol Brothers. TikTok viral, Miguelab, shout out from Mary Rose. Ayan. 10 Baldo, basta nood lang video ha, para counted talaga. Ayan, Baldo lalad, 10 daw. MJ, baba yung bahay mo, MJ. Nurse, okay, noted tayo. Baba ng bahay mo, MJ lalabs. Thanks, MJ. Ipin natin. Baby ko si Colot. Baba lang mga bay idol. Puntahan ko kayo.
Tamsak nood, kalimbang all tayo. Rambaldo. Ayan, 6 million in the house. Miguel Love, shout out. Nurse, baba ka ng bahay mo from Baldo. Start na ako, Baldo, from Nurse Bleed. Baba natin yung bahay ni Madam Mary Rose. May premier ka pala, Madam Oy. Ayan, mansion na pala bahay ni Baldo. Mansion yan. Mga nalas palablab naman po ako sa mga binababa kong bahay. Ayan. Bicol TV Brothers, dan pulpak sa'yo kapatid. Maliit pa yan, Nurse. Maliit pa daw yan, Nurse. Tara mga idol from TikTok viral. Harang host. Ay lalab, salamat sa paharang mo, lalabs. Ayun mga lalabs, palablab naman ako sa mga binababa kong bahay. Ayan, Baldo dan sa'yo, idol from MJ Mix. Ayun mga lalabs, palablab pa ako sa mga binababa kong bahay. Thank you. Bibi, napagod na sa'yo si Maui. Nyaw daw, nyaw. Maui! Nyaw, nyaw. MJ Mix, dan full pack sa'yo kapatid. Ayan. From TikTok viral. Ayan, Bicula ng Uragon, nagbaba ng bahay mga lalabs. Mag-ano lang pa ako mga lalabs, mag-CR lang.
Ayan, MJ Mix, ayos ang workout. Ayan. Ayan, kain pala tayo ng tinapay mga lalabs. Kakalimutan ko na. Ayan mo. Kain tayo. Tamsak Danos, harang from Donabel. Donabel, may galap shout out. Ayan. Tara mga idol from TikTok viral. Kain lang ngus, OTW sa nakapin. Ilang nalas, magkape tayo dyan, magkape kayo. Mainit. MJ, nakapindan po kahapon full package. From Donabel. Dano sa binaba mong bahay. Sige lalab, salamat lalab. Salamat. MJ, salamat lalabs. Ano ba tong mouse? Dinagana. Salamat MJ. Ano ba naman tong mouse na to? Naglulok. TikTok viral OTW from MJ. Ayan, thank you so much. Ayan, may araw na sa bintana mga lalabs. Oy, nasusula na tayo. Susula ako. Ayan, Donabel, thank you, Donabel. May glove show lalabs. Yung araw, nasusula ako. Nasa gilid tayo ng bintana. Ang aga ng araw dyan, host, from Donabel. O, lalabs, ang aga. Anong oras pa lang dito? 6:35. May araw na. Nakakasula. Ayan, Donabel, nagbaba ng bahay. Donabel. Ayan, 2 million in the house. Miguel Love, shout out. 2 million.
Brochito Channel OTW from Donna Bell. Ayun. Ang init yan mamaya, host. Mamaya lalas, ano naman yan, lilipat naman yung araw. Aakyat. Ayan. Harangan ko, nakaano yung araw. Nasusula ako. Kapon di naman ganito eh. Yan, bakit di napasok tamsak ko kay Kabayan Baldo? May ganun talaga, minsan di napasok yung ano mo dikit, minsan yung tamsak. At least nakadikit ka lalabs, nurse bleed, okay lang yun. Kasi minsan kinakain naman yung tamsak na yan eh. Dan 10 sa Kabayan Baldo. Balbal. Sa akin nga, palaging ang kinakain yung tamsak ko, haha. Kala ko ba na lang pati pala tusok. Oh, pati tusok, nurse bleed, kinakain lahat yan. Pati ribbon yung kinakain lahat. Walang pinapalagpas si Lolo, lahat kinakain. Try mo yung mga tamsak mo sa ano mo, sa premiere. Nababawasan din yan. Hala, daya naman. Oh, lalabs. Lahat. Nurse, dan 10 doon ako nagnood sa resort sa Antipolo. Ayan, dan daw lalabs, dan. Baby, tinali mo na naman si Maui. Maui, come here. Di pa alam mag-premiere host. Bago ka lang. Ayan, full package kay Brochito host. Naka-live siya. Sige, lalab, salamat. Oo nga, Welcome, nurse from Baldo. Ayan, 8 million in Daos Miguel Love shoutout. Ayan, MJ. Road to ano na to? 600, 4 na lang po kay MJ. Kahit di hugasan, kinakain pa rin ni Lolo. Kahit wala'y hugas, oy. Si Lolo panay kain, di na siya nag-aano. Wala'y paki si Lolo. Pingi naman kabayan yan kahit haligi lang ng house mo, ha. Singapore FW palablab. Ayan, MJ, nasa bahay mo ako. Ano po sa nakapin, mga lalabs? 3 na lang sa nakapin, 3. Dan na ako kay MJ. Ilan na ba yung bahay mo, nurse bleed? Koy Charlie Miguel Love shout out nang Mami. Walang pilis na gulang Lolo. Kois, good morning. Ayan. Walang pinipili si Lolo. Maui boy, come here. Tanggalin ko lang yung tali ng pusa ko. Nagwawala. Wait lang, mga lalabs. Si baby kasi.
Ayan, tinalian ng bebe yung aking bebe. Kumain ka na, Maui. Ayan, di makalabas sa 400. Palaging nilalantakan ni Lolo. Nurse, puntahan mo ko sa LS ko. Mayang hapon, bigyan kita. Ayan, ang daming tao dyan kay Bicol Brothers. Bana, kulit ka. Bana. Balahibo. Ayan, what time ka ba yan? Ayan, puntahan mo yan. Nagpupunta rin ako dyan. Marami dyan maraming bartir. Kois Charlie, Miguel Love, shout out po, Kois Charlie. $5 p.m. Norse. Makadami ka doon. Dami niya sub. Oo, madaming tao dyan sa kanya, Lalab Norse. Makadadami ka doon, bartir. Daming tao. Kay Brothers Bicol. Ayan. Kois, di mo naman yan bahay. Binaba mo kay Bicolana. Wandering Bicolana. Baka pinapangisda niya lang yan. Okay, thanks kabayan sa abangan ko yan. Mag-alarm ako. Mag-alarm daw siya. Tapusin ko lang itong kinakain ko. Asawa mo ba yan, Kois? From Donabel, yung binaba mo raw na bahay. Ayan, Donabel. Nagbaba ng bahay. Bukunin ko na yung kape ko, hindi na malamig, hindi na mainit. Dan na miss. Mukoys. Baka member niya lang yan. Binababa niya. Yan na lang po sa nakapin. Baba ka ng bahay, Nurse Bleed Lalabs. Hey, salamat sa reminder, Ate Donna. Gipin ko kasi link ni Ate Bicolana. Baka dahil nag-live ka kagabi. Nakalimutan niyang palitan. Ganyan din ako minsan, nakalimutan ko. Naibababa ko yung hindi ko bahay. Kasi binabahan mo yung link. O, di ba wrong link ka? Donabel, OTW sa'yo, pasukli ha. Thanks from Northbleed. Northbleed, baba ka ng bahay, Northbleed Lalabs. Northbleed, baba ng bahay. I know. Ayan, Nurse noted. Nurse, baba yung bahay mo, Nurse Lalabs. Ayan, 4 million in the house, Miguel Love, shout out. Ayan, Donabel, nagbaba ng bahay, Donabel.
Oh, ha? Hindi kita mag-rinig. Alin? Ano? Jonel Sagayno na 18. Ayan, nosebleed. Nagbaba ng bahay, nosebleed. Ayan, Miguel Love, shout out, nosebleed. From Kois Charlie. Ayan, James Vlog, Miguel Love, shout out. James Vlog. Tamsak. Ayan. New friend host. Ayan. Lalab, salamat sa patamsak. Ayan. Kois Charlie TV, Miguel Love, shout out. Gina, check ko. Kasi agad mga link host, lalo na mga friends ko. Ang tagal ibaba nung ano. Nung pangalan ni ano. DJ Jonel Sagayno Remix. May moderator ka na, James Lalab. Salamat. Dano sa nakapin from MJ Mix TV. Ayan, nosebleed. Dan na sa'yo si MJ. May jacket ka na po, James. Lalab, salamat. Main channel mo ba to, James? Niyan ko nga. James Vlog. Dati pala tayong dikit, James, sa main mo. Sa ukay-ukay. DJ Jonel Sagayno Remix. Yes. OTW sa nakapin. Ayan. Why? What happened to you, MJ? OTW sa nakapin from James Vlog. Ayan, Coach Charlie, nagbaba ng bahay. James Vlog, nagbaba ng bahay. Welcome Donabel from Nosebleed. Ayan, Coach Charlie po, nagbaba ng bahay. Coach Charlie. James OTW, dikitan kita. Ayan. Ano ba to? DJ Jonel Sagayno Remix. Bakit tayo nag-iikot-ikot? Anong meron? Ayan, Donabel, nagbaba ng bahay. Donabel. Coach Charlie po, nagbaba ng bahay. Coach Charlie. Ayan, nosebleed. Lalab na sa bahay mo ako, nosebleed. 369. Tagal na to si nosebleed. Di pa rin naka-grade 4. Dan sa'yo, James Vlog. Thanks. Bakit ang lalaki ng house nyo? Mga kawaiti. Matagal na kasi yan sila, mga lalabs. Ayan, si Coach Charlie. Malaki rin yung bahay niyan. Dan sa nakapin, pasukli po from James Vlog. Ayan. James OTW, dikitan kita from Donabel. Jing Lalab, Miguel Love, shout out. Morning everyone from Jing TV. Lalab, Miguel Love, shout out. Jing TV. Ayan, Lalab Jing, nakabili na ako ng ng wire.
Kaya medyo okay na yung internet ko. Nakakonect sa router. Nung mga nakaraan, panay loading. Ngayon okay na Ethernet cable. Ayan. Kois Charlie TV nagbaba ng bahay. Ayan. Kaya pala host, oo lalabs. Di ba nung nakaraan panay ikot? Nag-order ako sa Shopee. 96 pesos. Para hindi siya panay ikot. Kasi hindi ako nakakapag-live ng maayos eh. So di siguro kung di nag-live kasi hinintay ko tong wire. Dumating na yan. Trinay ko. Ang hirap kasi dito sa probinsya, laging walang signal. Kagabi nag-live naman ako. Nag-burn out. Bumalik, nag-burn out uli. Ayan, hindi na ako nag-live. Panay burn out dito, nakakainis minsan. Ayan, Miguel Love, shout out Jing TV. Oo, kagabi, bad trip ako kagabi. Kasi nag-take 2 na ako eh. 6 p.m. nag-live ako. 6:30 nag-burn out. Ayan, 7 bumalik yung kuryente. Siguro 7:20 nag-burn out uli. Ay wala na. Bad trip. Hindi na lang mag-live. Sayang. Jing TV din dikit sa malaking tinapay mo. Ayan, Jing Lalab, pinanood ko yung tinapay mo lalabs, Jing. Sa almusal muna tayo, mag-almusal. Kaya minsan nakaka-bad trip. Kailangan talaga mahaba ang pasensya dito. Ayan, Donabel, nagbaba ng bahay. Donabel, mga dikit na pala ako sa'yo, nosebleed. Kasi nagbarter na ata tayo dati. Di pa ako nakagawa ng bago. Ayan, James Vlog, nagbaba ng bahay. James. Tingnan ko to kung nakadikit to sa'yo, nosebleed, ha? Ay, ito hindi pa nakadikit. Yan, may isa pa palang di nakadikit sa'yo, nosebleed. Silent WH. Ayan. Ayan, nosebleed. Kois, dating dikit, tamsak na lang from James. Kasi nagbarter na tayo dati. Yung iba dikit na sa'yo. Nani? Yan, pinapanood ko pa nosebleed, lalags. Yung video mo. Ayan, James, minisita ka na, kung na bahay mo, may bakas ako. Sa ukay-ukay mo, ayan. Ayan, 2 minutes na to, nosebleed, di na to malalaglag.
Host, may premier ako mayang gabi, 9:30. 9:30 lalab, sige. Puntahan kita. Kasi magla-live naman ako mamaya, 6 p.m. Hanggang ano naman yung live ko, mga 8:30 siguro. Ayan, thanks host from Northbleed. Ayan, lablabin mo si Jing Lalabs. Marami ding tao dyan, Northbleed. Mamaya tayong live niya. Ito yung live mo, di ba, Jing? May live ka ba ngayon? Ayan, Donabel. Nagbaba ng bahay, Donabel. Dating dikit na kami, host. Okay. Jing TV, dan na kanina from Donabel. And Lalab, Jing, dan na si Donabel sa'yo, Lalabs. Inoted ko nga. 9:30 ba yon PM? Blagwaray, Elias, Miguelab, shout out. Ayan. New padikit balik agad from Blagwaray. Ayan. Blagwaray OTW, dikitan kita. From Donabel. Ayan. Ayan, Kois Charlie po, nagbaba ng bahay. Kois Charlie. Blagwaray, Elias OTW, pasukli. Ayan. Donabel, dating dikit namin sa'yo. Ayan. Sir Mayong Miguelab, shout out.